Magandang araw, CCF family! Welcome to Sunday Fast Track, where you ask real-life questions and we give you biblical truths. Ako po si Daryl Orgasan mula sa Elevate Exalt Ministry at kasama po natin ang ating pong speaker na si Pastor Paul Devera upang sagutin ang inyo pong mga katanungan. Magandang araw po Pastor Paul. Magandang araw, Daryl. Maraming salamat po sa inyo pong mensahe tungkol sa volunteerism or pagsisilbi po hmm. sa ating Panginoon. So, ready na po ba kayo? Ready na tayo, ready na. Okay po. Para po sa ating unang katanungan, hmm. kung ako po ay bago pa lang po sa pananampalataya, paano ko po ba malalaman kung handa na po ako mag-serve? At saan po ba ako pwedeng magsimula? Well, yung paglilingkod natin, hindi natin dapat siya sinusukat sa saan ba tayo nakakumit na ministry o gawain. Tandaan po natin na ang paglilingkod sa Diyos kalakip noon ay yung buhay natin sinasalamin yung ating faith, yung ating pananampalataya sa Kanya. So if you are going to start at the most basic starting point, it is really making sure that every day you live to serve God. Ibig, anong ibig sabihin nun? Hindi, ka, hindi, ka, hindi mo hahayaan ng isang araw dumaan nang hindi mo siya na-encounter sa salita niya. Kasi kapag na-encounter mo ang Panginoon sa kanyang salita, babaguhin nun ang puso mo. At makikita mo eh, mas magiging sensitive ka sa needs mm -hmm. ng ibang tao. Tapos, magre-respond ka dun sa need. Kasi sinabihang ka na ng Panginoon by His Word and by the power of His Spirit kung ano yung dapat mong gawin. Mm -hmm. So, dun nag-uumpisa ang paglilingkod. Maraming salamat po. So, for our question number two, follow-up question lang po siya, Pastor Paul. Mm -hmm. Paano ko po malalaman kung tama ba yung attitude ko sa pag o pag-volunteer? Mm -hmm. Ang sukatan po natin dito, mga kapatid, ay, siguro dapat nating tignan kung kanino talaga tayo naglilingkod. Maraming tao po ang pwedeng sabihin, naglilingkod ako kay God. Pero ang tingin nila nasa sarili. Paano nalalaman yon? Pag mabilis kang ma-hurt. Sensitive ka, may ayaw sa'yo. Parang nadi-discourage ka na kaagad. When your eyes are not fixed on Jesus, it will be very easy for you to be discouraged as you serve. So, yun ang una mong palatandaan. Lord, nakatingin ba ako sa'yo? Para sa'yo ba itong mga ginagawa ko? At after doing all these things, kaya ko bang sabihin na, Lord, ginawa ko yung best ko for you at hindi para ma-please yung ibang tao. Diba? So, ganun ang sukatan natin. Palaging dapat nakatingin tayo sa Kanya at para sa Kanya yung ginagawa natin. Maraming salamat po. And ito naman pong last question natin, Pastor Paul. Kung minsan po sa atin pong pagsiserve, marami po tayong nakakasalamuhan na iba't ibang personalidad. Mm. At hindi po natin may iwasan na magkaroon tayo ng hindi pagkakaunawaan mm -hmm. po. So, paano po ba natin mapapanatili ang magandang relasyon natin habang nagsisilbi tayo sa Diyos sa kabila po ng ating pagkakaiba? Ayan, ako napakagandang tanong yan. At ang naiisip ko dito, yung sinulatan ni Paul sa Philippians. Uh, pagkatapos niyang sinabi lahat ng magagandang bagay doon sa book of Philippians, towards the last chapter, he addressed it to Judea and Syntyche. Sabi niya, I urge Judea and Syntyche to be in to live in harmony. So, ang maraming scholars nagsasabi si Judea at saka si Sintiki may mga hindi pagkakaintindihan. Naglilingkod sila para sa Panginoon pero meron silang mga misunderstanding. Ang bilin sa kanila ni Paul is to choose to live in harmony at para masabi mong magkakabati kayo. Ang hahanapin mo is ano yung common ground natin. Kadalasan po, tinitignan natin kaya maraming tao nagkaka-misunderstanding sa ministry. Hina-highlight natin yung pagkakaiba-iba natin. Pero kung mag-uumpisa tayo dun sa kung saan tayo magkakaparehas, that we are all saved by grace, that we are imperfect people serving a perfect God, that we are doing all these good works because of the faithfulness of God. Diba? It allows for you to remember hindi ko dapat sinusukat yung isang tao o yung sarili ko and contrasting, comparing and all these issues na we welcome ko hindi eh kasi kapag nakatingin ako kay God at ginagawa ito ko ito para sa Diyos mm -hmm. nagiging mas malinis hindi lamang yung ating ginagawa pero pati yung ating relasyon sa ibang mga naglilingkod sa kanya Maraming salamat po, Pastor Paul, sa pagsagot sa aming mga katanungan. And sobrang handa na po kami ngayon na apply po lahat ng mga natutunan namin. And speaking of application, para naman po sa lahat ng mga creatives, kung gusto niyo po gamitin ang inyong mga talento para mag-serve sa ating Panginoon, ang CCF Communications Collaborate Team po ay naghahanap ng mga volunteers. So if you are a photographer, content creator, production assistant at iba pa, Pwede kang mag-email sa so communications at ccf.org.ph and use collaborate as your subject at isend po sa amin ang inyong mga contact details, experience, at any sample work dahil we are all excited to serve with you. And that's it for CCF Sunday Fast Track. God bless everyone.